Kasabahan ng andyon, mamurmuryot sa amit ting. Anjo, nyo kami dito. Nagguwapo ka nga talagan. Apertaman. Ay, ubat na. Buti talaga may paliwanag, ti kagwapwam. Nasabi nga, per. At katungtungan na may sarili na. Mind your own business nga talaga. Nyamit din. Kasabay ka. Masangog dalos. Ni, may ating orasan na. Umuiman na. Ampay mo, bunga na gito yung manggamit. Ura ato kay Mito. Nyamit din. Anjo, nyo kami dito. Nagguwapo ka nga talagan. Apertaman. Ay, ubat na. Buti talaga may paliwanag, ti kagwapwam. Nasabi nga, per. Kasabahan ng andyon, mamurmuryot sa amit ting. At katungtungan na may sarili na. Mind your own business nga talaga. Wala, nagtitikada ako. Madin sa tama na. Kasanungay, ibati kat tana, tapi pagin papanak. Bantay mo lang ato kay Mito na, baka dagala ya. May sapay nga bump. Ni, iba mo ta jay. Mag-cellphone ka makatsa na. Wag. Ni may samo dito. Apa ni partner mo? Hindi na panan na. Napan na yung tulad jubing na di ilay. Ano pa, isap sa pulam? Mamimiss mo? Nakita ka gamen. Siyempre, diyan mo sanay nga may mesam nga makikita. Kinarayan kayo magkadua. Okay. Medyo naaliwalas at tatiro pa maboy. Kung pugi ka. Uy, Madi ka siguro minom dirabi ya. haan? Ay, awanin na. Umatindog biyag mo no kasjay. Paspay lang. Pag inanag pa lang ato dalom ko, medyo mangri na na eh. Madi dapat idirdiritsyon. Sa kalagsarding no dati saksakiti mo. Napuri matapayo mon. Kasta ba ti kaibigan? Kaya ako mo ti pangarap na tayo bagbagamon. Pwede pangarap mo ya. Siyempre damo lang Ano mo? ay umutang kanyam. Di ba? Sino pa umutang kanyam no Nga mang burburi-bur di balayaw. Nusak ke awanan. Baby na ya. Nalang ka malagay magpanunot ya. May kawa ka no kasday, di ba? Madi siguro. Apay mo? Siyempre, unang burburi-buro kanya kon. Kanya-nya ti bagbagam. Kinangarod na sa ti sumsumrek di panunot ko. Gapon lang namin kanyang ki. Weh. Ano kamutan? Gwapo ti buhok mo niyo. Naruto. Sana all. Awan Hindi tinangnananda kanya dadim si Mike. Punay na. Basta ati self-confidence. Awan Sila mati nga mamartik kin napiksa tama na. Ito pinangkogam kanya ako. May ka sa tamatam. Naman ni matakaon. Sila matapusa. Okay. Habali, nagpinas. Nyakuli na. Brownish. Brownies. Ay. Pahayo pa ako. Medyo. Hindi, sa bali hulma na tiro pa muna eh. Di ba dapat iwan na ya? Tama na. Ate ko na itami di ko di bataw. So napise. Hindi mo nagdigos kang ordatang alagayan. Hanpay. Di rabi lang. So may gayam na lang sika. Payawan pa panam? Awan na rami din. Awang garaw. Biro ko agor diti bungbunga ti ko tanay. Kay kayo ta kanak ko ma. Kung ajay. Sakto. Lag. Tangang ngalan datay. Kita mo? Nagling iniwat ko ya. Talaga nga biyaya ko naman. Ma'am, no, dati maramid mo. Ay, dabot na. Digis na to. awan. Nagtudo di kalman. Madi makono kita na nga to. Madi ata nga kigos. Ma'am, no, da maramid mo. On.
Kapahilagaw di balayaw. Ay ayamim tetlog mo, tanong mga turog ka. Nakayat. Apa yung may? Nauma ko. Nauhay. Nay, mayat sa tita tambayan da kanya nga duwa. Po, magmaganda pa yung santol nay. Nagimas ka tayo dyan. Pwede malala na gijibungan natin isang tulmo. Sayang lang na margrag nga mapirpirday. Nahimas na takan ka ninyo Padawat man. Kaya mga alaka, ano kayat mo? Umuli ka nga lang. Kaya mo yan? Ay. Atamot gamin nagbuklam ti padawat mo kanyak. Nagdugyot ka. Dapat may tilasan na. Kahit na kahit ko'y bago. Pag daw-dawat ka lang, nakasilsilang ka pa eh. Ikaw, kanak mangardulyan. Sakto mulay. Ikik kang kagaro din, agapo din yung mo, nagsampay. Ito na eh. Toy, thank you. Ano ba? Kaya't dami gayam, kisa doon na lang ang mga alak. Oh, alangan ng iulyang kayo pa eh. Urayan kayo mangmangan. Ang tawag sa nanay, mabiling pa yata. Ang alamon. Natapay na kayo mitaw, no kayo ito na eh. Bunga na. Ada, ardini, nakadulay. Urayan di mangga, ada. Ulyong crowd. Gapa, urayan kayo mangmangan. Surtikan, yulanda ka pa eh. Di ka lang dumawat, iulyang ka pa eh. Wala. Nato na eh, nawanti orasan nyo di balayaw. Kabil mo di kwarto. Analog ata nga ko Touchscreen na ta. Touchscreen. Wow, touchscreen nata nga rilaw. Ted ko nga ilakok nga kini ko manukan drives. Oh, Santi orasan na diyan. Buwan tayo pakol na tangiwa mo. voice command pa yata. Saw ka? Saw ka. Ano orasan ko na? Orasan. Oras na nga muryot ka nga talaga. Hello, Alexa. What's my point? Dagulis ka. Sige, tamagan mo ulit. Sika. Mm. Alexa. Alexa, si Bentong Bahay gwapo o hindi? Gwapo. Gwapo ka no? Mukat. Gwapo nga pagpum, sige di nagsaw. Uyot. So naman sumungbat. Gwapo, siyempre. Bagam gwapo ka na Guwapo man ni Bentong. Hindi madipay uso tao. Uy, ini partner mo kayang baak din na suna. Kaya mo makita. Din na. Isa rakim ma. Sungordawan ito eh. Pinamago mo kanya na, asawa na. Siyempre, kinanayon dagkad kadwa. Sao kayo nga, sao. Awan, ti mangyari nga na siya, ti biyag tayo, nartitelta nga nakatugaw. Yorti naman nga ramidan. Tagsapol pagkakortaan. Boy, mataman. Kada maramit tayo. Sayang, dahil daw tayo, nakastoy. Doon. Gawit mo, relo, di pala yun. Lakok kini Andres ato, ito dati kwartak. Kaya mo pagdalo sa ato. Makinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degreaser. Mahit nga pangikat ti ko ata, ti tumangkin nga grasa. Mabalik mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsiliw nga eh. Nay, Mahit ah. Alam na nagdalos sa kadena na ni. Oh. may cut pa iso na eh. Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso na eh. Kapag kanino motor ato eh. Kanyak ah. Kaya motor mo nga eh. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang nga eh. Nagkaras mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo nga lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka dinak. GR4 degreaser. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis nga rin na eh.